Gandang araw po, ako po si Jan Cacciola, sales executive dito po sa Mitsubishi Peak Motors sa Bad Santos, dito po sa Maytondo, Manila. Bali sa video po na to, isa pong Expander Cross 2025 ang ating re-reviewin. Pero this time, Magkoconcentrate po tayo sa kanyang interior, especially dun po sa kanyang uh, dashboard. Dahil dito po makikita ang uh, latest or additional na feature para sa ating 2025 na year model. Pero bago po pala ang lahat sa mga hindi pa po subscribe sa ating channel, pakihit na lang po yung subscribe button. Dahil tuloy-tuloy po tayo nagbibigay ng mga updates regarding sa mga promo, discounts, at mga freebies na binibigay natin sa ating mga client. Bali yung unit po na nasa likod pala natin ngayon, yan po yung expander cross na automatic transmission na 2025 year model. Bali yung color po nito ay yun din pong isa sa mga latest no na color sa ating uh, expander cross lineup. Yan po yung ating uh, green bronze metallic. Bali ang green bronze metallic po ang uh, pumalit no sa kulay na blade silver metallic. So sa ating expander cross lineup, wala na pong uh, blade silver metallic. Ito na po yung pumalit, yung green bronze metallic. So tara po samahan niyo ako sa kanyang uh, uh, interior no para ma-introduce ko po sa inyo yung uh, latest na feature na dinagdag sa ating 2025 expander cross automatic transmission. So ayun po, nandito na po tayo sa loob ng ating uh, Expander Cross Automatic Transmission 2025. Ipapakita ko po sa inyo ngayon dito kung paano gamitin or paano i-connect ang ating uh, smartphone dito sa ating uh, Smartphone Link Display Audio. Dito po, uh, ipapakita ko rin sa inyo kung ano po yung app na dapat nyo pong i-install para po uh, mag-connect ng uh, maayos yung ating uh, mga mobile phone papunta po dito sa ating uh, SDA. So tara po, samahan nyo na po ako upang uh, ma-demonstrate ko po sa inyo no yung uh, connection ng ating uh, smartphone link display audio sa ating smartphone. First thing po is punta po tayo ng Play Store or App Store, then search po natin yung MM link for display audio na application. Then install po natin ito. After installation, open po natin ang ating uh, application. Then, isaksak po natin ang charging cable sa upper part na USB slot. Then, automatic na po na magkoconnect ang ating mobile phone sa ating SDA or Smartphone Link Display Audio. Dito po, makikita nyo na yung mga applications na available na pwedeng gamitin sa ating Smartphone Link Display Audio or SDA. Dito po, ang dinamit nating application for example is yung ating uh, Google Maps. So, nagbigay po tayo or nag-search tayo ng ating destination para mabigay ni Google Maps yung direction na pwede nating daanan. So, ito po yung result ng ating pag-search ng ating destination. So, makikita nyo po sa screen na binigay ni Google Maps yung ating destination para sa ating location na pupuntahan. I-connect naman po ang ating Bluetooth sa ating smartphone. Open lang natin ang settings ng ating SDA, sa connect makikita natin ang Bluetooth icon, pindutin, then hanapin lang natin yung pag-on ng ating Bluetooth. Then sa ating smartphone, open lang din natin ang ating Bluetooth, then yon makikita na natin at ready to connect na ang ating smartphone. Ito naman po ang ating 4-spoke uh, leather-wrapped steering wheel ng ating uh, expander cross bali same po ang ating uh, steering wheel sa ating uh, Montero Sport no. So may pagka Montero feels ang ating uh, steering wheel. So pag habang nagmamaneho tayo ng ating Expander Cross, parang nagmamaneho na rin tayo ng uh, Montero Sport. Then isa pa sa ating uh, dashboard mapapansin nyo sa ating Expander Cross, eh uh, ito po ang ating uh, meter cluster. So Same din po ang meter cluster ni Expander Cross sa ginagamit na meter cluster ng ating Montero Sport Black Series at GT variants. So dito po naka-LCD na no, multicolored LCD ang ating uh, Expander Cross sa ating uh, meter cluster. Dito po sa left side ng ating uh, steering wheel makikita po dyan yung controls para sa ating um, meter cluster. So, ipapakita ko sa inyo, no, yung loob po ng ating uh, settings ng ating uh, meter cluster. So, pindutin lang po natin to. Yan. Pag po ng ating enter, lalabas na po yung ating uh, settings ng ating uh, meter cluster, no. So, pwede nyo po siyang scroll pa left to right para makita yung mga gusto nyong details or information na makita. So, balik tayo sa settings. Yan po ang ating Settings. Then dito sa ating uh, display type, check natin to. yan meron tayong uh, display type 1, check natin kung ano magiging itsura. So, ganyan po ang itsura ng ating display type. Then, check naman natin ulit yung isa pa, display type ulit. Punta naman tayo sa display type 2. yan meron na mga uh, nag-iba yung color no ng ating uh, display type 2 check naman natin yung type 3. display type 3. Yun. So, iba-iba yung uh, display ng ating uh, meter cluster, no? Pag kayo po ang bahala kung anong gusto nyong piliin pagdating sa display. Then, check naman natin ibang settings pa. etong sub-speed unit. Sub-unit speed. So, remain lang natin na off reset rest reminder then dito naman sa turn signal sound so pag nag turn left or turn right magkaiba po ang sound niyan check natin so i don't know kung naririnig nyo then piliin naman natin yung isa so yun magkaiba nga po uh, hindi lang po ako sure kung nadidinig nyo siya then check naman natin yung ibang settings operation sound so naka-on ang operation sound kapag then dito language yan, magse-select tayo kung anong language so right now, nasa english tayo huwag na natin galawin at baka hindi na natin maibalik sa uh, default na settings dahil hindi na natin maintindihan ang nakasulat so unit fuel consumption. So, pwede siya nakalagay na kilometer per liter, liter per 100 kilometer. So, itong MPG, not sure kung anong meaning po ng MPG. Pag-aralan natin yan next time. So, sa fuel consumption. Then, back natin. Back ulit. Rest, reset mode. So, yun. So, sa reset mode, kapag meron tayong gusto ibalik sa default, yan. Then factory reset ko ano yung nakaset dun sa factory na hindi na natin gagalawin kasi possible na nakaset na po ito ng maayos. So yan po yung ilan no sa mga display dito sa ating meter cluster na pwede nyong explore para pag meron po tayong unit na expander cross. So yun po ang ating uh, interior and exterior at yung ating uh, tutorial kung paano gamitin ang ating uh, smartphone link display audio ng ating Expander Cross Automatic Transmission 2025. Bali ang SRP po ng ating uh, Expander Cross Automatic Transmission 2025 para sa ating uh, graphite gray metallic at yung ating uh, unit na nasa likod na green bronze metallic is 1,346,000 pesos. Para sa mga cash buyers po, ito po ay merong uh, cash discount na around 100,000 pesos. Pero kung kayo po ay tatawag sa akin at mag uh, i inquire para sa ating uh, cash transaction ng ating expander cross, may additional discount pa po ako na ibibigay sa inyo. Then para sa ating uh, mga in-house financing ng 5 years, sa mga naghahanap po ng 5 years installment, ang ating uh, expander cross automatic transmission mga monotone tulad na po ng ating graphite gray at ating uh, green green bronze metallic, meron po itong uh, down payment na as low as 45,000 pesos. Then Syempre, kung in-house financing po ito, may mga freebies po tayo definitely na binibigay sa ating mga clients. So, sa Expander Cross, isa na po dyan yung ating binibigay na Bosch Horn. Then, meron din po tayong binibigay na Deep Dish Matting, Dash Cam, Rain Visor, Hood Emblem, at marami pa pong iba. So, kung interested po sila na kumuha ng Expander Cross or any... Mitsubishi Units, kontakin nyo lang po ko sa aking number na 0956 or pwede nyo rin po ako ma-message sa aking Facebook Messenger ang pangalan ko po ay Jan Caciola at kung nagustuhan nyo po ang ating uh, video for today, paki-hit na rin po yung subscribe button paki-like na rin po ang ating video para po uh, maging updated po kayo sa mga latest na balita or mga discounts, mga promo, and mga freebies dito sa aming dealer dito po sa Mitsubishi Pick Motor sa Bad Santos. At sa mga umabot po sa part ng video na to, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na suporta at panonood. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod ko po na video. Maraming maraming salamat po.